Ayun niya. Uray pangit ka magayam ka damo lagay ang utak mo yang. Natural. Sikalang mo ti pangit yung utak na kaya. Surat nagtulat na nga rodan. Madi nga rod mabalin. Amin lang nun, madi mabalinon. Siguro, adda babae mi jaya. Da babae nga bagbagam. No da babae ka dyan, darajay ko man. At saka hanapin ko matera may dikit tayo, nakasdama lang. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Pero tiniramit ta, di na ibalod ka. Kung panunot ka man, ibagok mo ti sarunwam, damagong mo na laeng. No day naramid da, madata padalos-dalos ka. Matik nga talaga din Andres. Nagdapot na nga ito na nakasindi pa jirton. Kurgi na kasindi ta airconin nang nyaladan. Puna mga pusko nga rupa dan. Uman. Barangay hall mangyayala da. Di dalagbainan. Ano na bayad ti hotel? Di dala makahutilan. Supay nalalang pagpanunot kanya matin niya. Idalagbainan, barangay ata. Ayaw mo kaon. Binagaan di ba ka kagawa dahil. Nagsarat na di kantaw, kapag tagutel. Tumpak. Habang nasa papay, sahon ni bakit mo. Habang madida pa nagkita kini kagawad. Nalaing mo lang ito ya. Uri kas titsura na napanuno mo lang. Well, gusto mo lang baga na. Pagkaiwa nga tamanay. Ni. Da magdidik G0 ka kasya. Ate mo, puro pasya-pasya la, rumrumar tangiwat na. Kaya, gana na pigsapay tatumang mo ka, pasya-pasyar ka na. Nangarod tiket mo, no madi na pigsa tatumang mo, gana ka lang nagpasya-pasyaran. Nga, baka ako masawin sa kalagpasyar no kakapsot ka. Aywan, kas diyan nga ayam. Liwanagin mo. Paggastusan mga tabagbaga, mabagtasi ka, da kwartana, kaysa kiawan. May sabi-sabi ta lang mo. Anang arot ka mo, libre-libre na latan. Kababay mo ta. Madi, basta da kadkadwa na klat-tulatan. Walangan kanain talag kadkadwan. Siyempre, eksapo lang mo ti pagkakwarta ka. Agwin kalat-takit din apo, madi ka matsidsidiran na. E malay mo, dumting to aja aldaw. Tunong mo visit ka kanya kung si Dirim to maaminain. Pangalakad pagbayad ka. Hindi naman ako ganong tao. Ngokos, Joy. Madim ako na ata. Ngamin, amamin nga tawag balbalew. Ay. Kanya tay. Kinalang kagkid na duwa Payano ko na kami kadwa. The problema mo. Awan. Gamin, da mapampansin ko niya na duwa ka. Akong bago dyan. Kasi may tataw to. Amamin, mapansin na garo mo. May saka tayo. Sa bali at araramay yung naduwan. Di na lang papapananyaw. Kasta talaga tida kwartana. Tala pa ka doon-dununan na. Di ba ganyang? Wow! Tsaka sumabsabi ta alam boy. Tsaka nga makilalam dyan. Inya nga tano, ni kagawad labang aktuyan. Tira ikaw, tama di da matuloy ang kitan. Sobra ni kagawad dahil. Ay, madyata planom. Mabinugbog mo ni kagawad. May kulong ka. Nawayadan to, kinita bakit mo na. Nawayadan to, hotel. Kisa ba ka na, Franz? Pabilibil na ka ating tao. Takil ti smart kan brightness ng ating tao. Gusto yung baga na. Sa mga di maramamitin na dyan. Ayun niya. Uray pangit ka magayam ka damo lagay ang utak mo yang. Natural. Sikalang mo ti pangit yung utak na kaya. Surot mo ta. Tataw lang mabatit to yun. Oo niya, gusto niya daw sa mama. Kaso pag sinama mo to, baka mawala. Kasalanan pa natin. Nalano ka tibakin ni inang kintatang mo nung napukaw ka. Ikuada kang ordi balita, ni Dimsi mapukpukaw namin nga rod. Kailangan umuligak pa no ka SM kasi nung umulig to SM kinayaw awang kamanin. Ipapaging ko nga rod nagan mo. Paging, calling Mr. Dimsi, nahanap ka ng kasama mo. Nawawala ka na kung nada kanyam. Amom mo ka papanam. Maday.
Pag ano ka di kwa, security guard, damagim no na di information, tadji ka no agtambay. Tadji ka no kapapanan, no kasjay. Di pala unig SM aji ay kasano no di war, di kalsada. Oh, baka sa bali nga bus fight pagsakayam. Kasano da ka no sapsapulin no kasjayan. Ang parak ti bas ay biyahing Victoria. Kisti sabam kay nagado lugar nga Victoria, baka sa bali pakadanunam Kasdiya. Apay, madimpay napadasan nga agbiyahe-biyahe din siya, ti adayo, no, may sam. Hindi ko napatay sa nagbiyahe. Nagbiyahe kiday, kangga na pukaw. Bag nga rin nakawid ka. Da nakamamok kiday, suwajay, sumabaya ko. Nakawid ako ito'y Victorian. Kuhan ko mga rute dimsit to, ano napukaw ka. Ay bagbagada, mapukpukaw ka, balitad mo lang karibadaw. Sinaramit ko, iso nakawidak. Isti sabam, tayak paggigigil kanyam. Mumadik, may waray gigil ko kini kagawad. Sikat ipang iwarak, tigigil ka. Padasa mo ha, ano may kulong ka? Nawawayaran ito mong nagkitan. Brightness to boy! Andres, aw mapalaktoy. Kapang kula saron mo ni bagot ka. Kanapan na ururayam. Habang madipay mo naman ni kagawad sa opisina na, sarunwam ni bakit mo. Tumpak ka, Andres! Tumpak ka lang tumpak. Pakpakag tarupa may nagkasakatawam. Sige ka rin, Andres. King ka na Kaigid ka man ta. Bad tripak tarupang. Kisaba na tuyo. Hindi ka kumikita. Kasampari yung pinagkita ko niyan. Kakaasi mo Franz. Kanain dalang ilok ni bagay mo. Kisaba, magdaka lang gisir-sirip. Mangbabadrip talaga tarol. Sumao ka pa ilaang. Andres, takan. O malama palamta. Magmakitis ka lang. Kisaba mo. Mati ka mag-ayam kasi tatanga pa na windim sa naumum ti gamit ti Waze kas kada Google Map i-search mo indicate mo lang aja papanamid day nga lugar na panain igom lang aja no mo pa mo aggamit iti kas day madi ka agbabay nga agdamag kasi lang aja Pagdamagap ko mag-around, hindi ko agbagtit ano lalalo ka mapukaw. Hindi ko may nga pagdamagam no ka di police na makitam dadalan. Oh, noan nga police, no da malabasam nga kuati barangay hall, di kag damag. Nasigurado aja yun. Tududa no ay nati papanam. kasdiya. Yun. Alangan mit nga lukwinda kagaday kay public servant agaday. Puro na siya ati kuada agaday. Bagada no kanya. Tas dai no kwa agag damdamag ka lalo na mapukpuko ka. Nusak kanyam ti mamayang paino ka, baga mong kwartan. Kanda ka paino pumasahe. Wow, baksjay, nang kartak, di barangay hall, di police station. Kanta nga tamo kwartan, si Mike. Kuin. Tapos ibagang paino amin nga ma-recruit na mo, ibaga mabising ka, sigurado ka pakanin da ka pa agad. Wow, nagmeting bak. Patak ti kwartak, pakarindak pay. Oh, uri makabulan nakti mapukawan. Madak bisain. Tis na ba mo? Kaya mo pa iti mapukaw kasi kabayag. Kapo nakangig ka lati libre nga kaanayin. Bruyot ka nga talaga. Ano ti kaya mo? Paampon ka pa di barangay hall. Nagadulang or nga problema dahil. Apay papanam gayam. Panak ka magkayaw, idagdag ko di kayaw, tagkakartaak. Kasta agagagit ka. Ikaraw, din akon, makaduwak pay. Tanad ka, kitang dadalan mo. Way, Di mo ibaga nga mayawang ka pa iti kataltalunan. Ikaw naman ba, kung ano nung pinagsasabi mo kay Dimsi, mamaya maniwala sa'yo yun. Damag kanyanan, ano mamati kanya kaday, lakayan na ajin. Balik tayo dun sa usapan. Anara Midam J. Isabela no agawid ka. Dangar di pa obran ang clear ko, manang. Anak klase nga ipaobra ya. Apo, usapang lalaki ajin langan nga bagakpay kanyam. Confidential ajay, madi mabalin nga mamuanti sa bali. Apay, madim lagi di ma-share kanya ako. Di nga urad mabalin.
Surat nagtulat na nga rodan. Madi nga rod mabalin. Amin lang nun, madi mabalinon. Siguro, adda babae mi Jaya. Da babae nga bagbagam. Tsaka, no da babae ka dyan, di ko man. At tsaka, anapin ko matera ramay dikit tayo, nung kasdyan malang. Baka matagi pagkita ka, dagi JX mo Jay. Kanya ko manok kita kami, apay. Selos ka? Apay, damagampay. Apay nga rota kumitos ka. Tagad dagawa din, napanak pa gluto. Sige, panak mo lang aglaba. Baka ni, baka sanggol na ka.